May problema ko, Day. Ever since the day that you went away, we both have both you went away. Day? You've been spending hours. Hello! Welcome to my YouTube channel! Hello! This is my first vlog. So, ang buhato natin sa kay mag-prank phone challenge. Ang ating tawagan kay si Angeline Mendoza. Then my guest ko, si Sheltel Faith Isgana. So guys, tawagan na nato si Angeline Mendoza. Hello guys. Ringing na guys. Hello. Ni Day. Siyempre. Stevie ni Day. Oo nga naman. Day. Ha? Hain ka Day. Ano sabihin naman? Busy ka Day. Naman yan eh. Inang mangayo lang unta ko'y tabang Day ba? Ha? Mangayo lang unta ko'y tabang. Ano din? May problema ko Day. Ano ka man oy? Uy, boss, prank mouth na mo ha? Day? Boss, prank mouth na mo. Pati ka nito rin mga sa Sanjo. Ikaw ka rin pa. Sana na ako sa access doon. Ano ka man? Nanong prank Day? Dili ay nang may problema ko. Sana ako sa... Ah, siguro nga po yan eh. Ano Ano kay naman? si JP man takon ko nun inong ngayon ako tabang. Ikaw naman lang ako nakunan, kung ngayon ay tabang. Ano di ay? Ano ka? Family problem Day. Ano di ano naman? Nilayas ko sa amon Day. Oh, saan na nga ka ka? Ang gani, mangitag ako ikaw, ngayon ako'y tabang sa imo. Ay, gani ka sa Ari sa may puok gani, Uy, milayas mo ka. Tikmang ka nga puya ka, uy. nag-away ako mama o papa. Hindi ako ganan dito eh. Anong di na? Kasi man mo yung auto. Wala naman ko ilain makunan Day, inang maununaan. Di na ako ganan magsigit kon sa ila eh. Yan na, ito na, Diyos rin. Diyan. Ah, sikta, man, Diyos rin mo. Malayas sa isa. Ano sa ina? Ako man lang yung gyapon na magsakit kay magsigit ko pamati sa ila mag-away ba. Ah, tikmang ka, uy. Uy, boss, prank mo. Lagi na hindi mo bantay na kung kasahon. Dili man. Pero, Diyos rin. Ngay lang gud ko'y tabang Day. Ay, naman gani ka sa May puok ba? Dapit sa may pangpang. Tingin guys, may po. Sa may pangpang. Sa ila Julius ako na ba? Ano mo, ha? Secret. Nasusin, gito ka ba? Nasusin. Ay, ginoo ko yung tindahan. Sila dapat, oh. Naman. Oo. Uy, ayaw ako binuhangis din sila. Kung hindi prank, bantay ka ng sahod. Dili man Day, inong nagproblema na gud kaayo ko Day. Hindi pa rin mo kumabot. Ako dagani Day. Dati sama, ay kami din sahod. Kalina pa man ko. Panggawas na gani Day ba? Ano ko ni pauli. Ha? Panggawas wala lang ko ni pauli sa amon. Dali kayo sa amon ka na. Dali kami labas. Ay, kami naligas. Kami na rin sa amon. Mao ko Day oy. Maapagod, adik-adik mga. Hoy, kung ini prank, bantay lang, bigkasamon, ako nagsuki sa imong Steven. Na naman Day. Mag-prank pagod Day ko Ay, Day. ang sao number. Day. Kain ka. Day hi anay Day hi. Hi. Hindi, ikaw mo. Ha? Okay, ba, sige.
Okay ka lang, Day? Ate, mga hain ka mo. Ay, hindi ka. Are Zamon Yads. Ila Shiltel. Matiin. Si Amon Biyay. Wala nga naman. Sino na eh? Shiltel. Ha? Shiltel. Ah, wala no. Mga boy. Say hi na sa vlog, Day. Nag-vlog siya, Day. Ay, lapit na ako mo ito. Love you, Yads. Hindi ka mo din ah. Mga classmate. Ako din ay mga buwang Diyos. Sige. Ay, Nay! Ate, sabay ako nito, ha? Say bye-bye na, Day, sa vlog. Bye-bye! Bye-bye. Thank you for pranking me, yes! So, guys, nailat si Angeline. Gayon. Ito ko siya nga nilayas ko sa amon. Niya gusto nga to kumupuyo. Nabutan hindi eh. Sino next? Thank you for watching. I hope you enjoyed this video. If you like this video, please give a thumbs up And don't forget to subscribe my YouTube channel.